pre, thank you. Alagariya ditan. Tama yung motor ko. Eh, paano ka? Maglalakad ka? So, pasugap. Tabang ba ng takalaan? Hindi siya sakain yung brake mo na. So, hold. So guys, sa mga gustong punta dito, ang taas guys, kaya huwag nyo subukan, sobrang tarik. So sa mga dadaan dito guys, shit, higit na tarik. Surprise, motherfucker. Gago! Agakambyo ya. Po, hindi advisable dito. Yung motor ko, kukunin ko ako naman. Tignan mo. Tignan nyo naman guys, kung pupunta kayo dito sa Baguio, tas nagilayan ba yung pangalan nito? Hindi ko alam. So nag Google Map lang kami, tas dito yung Google Map dito niya tinuro kung saan kami dadaan. So nga lang po, tignan nyo naman pagkataas-taas. Holy. So sa mga gustong punta dito, huwag yun nang subukan. Daan na lang kayo sa highway. 15 minutes later. So time check natin 1:14. Yun, shoutout nga pala kay AJ Raval. Gago! Mali na, tublay ang dinaanan natin. Ha? Tublay. Ay, kaya pala. Tublay ang dinaanan nyo, hindi pa yan nagilian. Mali nga. Sobrang tarik. Grabe, mga master. Kinabahan kami doon. Kala ko si Buddy Camo, tatambling. Kaya pinusog ko si Bik Bik. Grabe. Pak. Tara. 1:14 na eh. Shit. Bagong daan ba to? Bagong daan. Bagong daan sa impyerno. Gago! Impyerno ang bagsak mo nito. Langit. May mga dumana force dito. Siguro nagtatrabaho yung mga yun. Pwede man lang. Oo. Hindi mo nakasalubong? Saan? Dito. Makyat? Oo. Hindi, gumanon ako, tapos nag-U-turn ako, bumalik ako, tinignan ko, 200 dyan eh, pag ganun eh. Ah. Grabe. Ano, hindi kayo nagtanong sa pulis? Saan pulis? Akala ko sabi mo may dumang pulis. Gago! Hindi. 4 wheels. Ah, 4 wheels. May dumaan? Oo. Hindi huminto. Hindi, dire-diretso nahirapan. Siguro, primera lang yung ano niya. So, kapag dadaan ka dito, ang diskarte dito mga kasever, daan ka sa gilid. Kasi kung, tignan mo naman kung diretso ka dadaan dito, wala. And then, ang gamitin mo, engine brake. Buti nga ang gamit natin kaya na yung mga clutch. Pag yung mga NMAX, Aerox, mga automatic, 10% lang yung engine brake eh. Kaya ingat-ingat na lang mga sever. So yung mga kasama natin Kaya tara. Na-video ko yun. Oo. Naka-open pa tong cam ko eh. Na-video ko yung bagay ka. Ay Palala sa amin to, pwede yun. Grabe na, nakasigunda pa pala ako. Muntik na materikan. Kala ko sa highway tayo dadaan, di ba may highway dito ay? Nagtanong nga siya, may BE, talaga di ba, road close. Oo. Tapos, Nabasa ko rin. baga to may BE, nabasa mo rin, baga to may BE. Pwede. Kanto ka
nga eh. Di ba? Ano, bababa na. Oh. Ano be? Tignan natin yung sa ano yung isang daan dito ay tanong natin. Hindi na, mag-highway na tayo. Highway na. Sabi nung katrabaho ko, mag-highway na kayo, pre. Lalabas din ng highway yun. Ha? Parang pag ganito lang siya. Pero Oh. tanong natin kung bundok. Ayun, sige, tanong natin. Mas matarik ata to eh. Eh, So ayun, alis na kami. Pagod. kaya mo na yan, ano? May angkas. No?